So, good day guys. May mga bago tayong dating dito sa store sa Marquee. First, yung New Balance 327 natin. Merong white black, white cream, tsaka itong burgundy. So, one of our best seller itong burgundy. And then, syempre, ito, meron din tayong bagong dating na Dunk Low. Isa sa highly anticipated release for this year. Ito yung Dunk Low Mocha Sail Cacao. Yan. Meron tayong women's sizes nito guys. Complete tayo. Pero onti lang siya. So, papaunahan na lang kayo. Yan. Kakadating lang dito sa store. Guys, pag gusto nyo neto, drop by na lang kayo dito sa store or message kayo sa Instagram namin or Facebook. Thank you for watching guys. Follow for more.